nga may doorbell, tawag pa ng tawag. Tawa ka ng tawa eh. Di ba ikaw din kanina, hindi ka nga marunong gumamit ng doorbell? Grabe ka naman, Beshi. Hoy! Ba't yung ginaganyan sunrise? Sino ka naman? Kaibigan niya. Kilala mo? Hindi. Rice, sino mga tao? Nakatagalog ka mata. Yung kamamo kita, kita yung maritis si barangay tayo. Ang mo, tararamidan na kita po ito, waras na maming biyag ti sa balay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Abay, ang problema. Ikaw nga ibagat, Andres. Ano ba yung ibagam? Ibagamon, tadapi papanak. Kaso ngayon, Andres, nauna mo nagbainan. May baga kanyamon. Okay, si sabam, madi na kabigbigatan. Ibagam na maday, panawang ka talaga. Andres, mabay na talaga ibagan. Sa, bahala ka dito, tabiyag mo, okay sabam. Isa ba na dyan? Dahil bagak ko na, di na may bagat, ay baga na. Tatagarin mo kitinaasaw mo. Pabili po. Sabon nga po ng panlalaki, yung powder. May panlalaki. Saan daw powder na panlalaki? Meron ba yun? Ewan ko. Ano yun, Beshi? Meron ba yun? Anong sabon yun? Ewan ko. Parang wala naman akong alam na sabon na ganun. Meron ako nakarinig na. Mukhang wala na. Sabon nga. 2026 na, Andres pa rin. Ano yun, maglalaba? Ano naman ngayon kung Andres pa rin ako? At least, naglalaba ako. Eh kayo, wala pa rin pinagbago. Mga marites pa rin kayo hanggang ngayon. 2026 na. Di pa rin kayo nagbago. Oy, Beshi. Marites ka daw. Bakit? Ikaw rin naman ah. Hindi ah. Nagkikimarites ka nga sa akin eh, di ba? Kaya ka nga nagpunta dito. Nandito lang ako para kumain, no? May kasamang marites nga, di ba? Kung ano yung tinatanong mo sa akin. Nagtuturuan pa kayo. Parehas naman kayong marites. Doon kayo sa kalsada. Marami kayong kamaratis doon. Hindi dito sa tindahan. Istorbo kayo dito eh. Ako po. Sabon nga po panlaba. Pati naman ata itong may-ari ng tindahan, kay Marites din, wala din tao. Ayun pala, may doorbell na. Wow! Yung tinatawa-tawa nyo dyan, bumibili na ng tao, pinagtitripan nyo ha. Alam na nga may doorbell, tawag pa ng tawag. Tawa ka ng tawa eh. Di ba ikaw din kanina, hindi ka nga marunong gumamit ng doorbell? Grabe ka naman, Beshi. Hoy! Ba't yung ginaganyan sunrise? Sino ka naman? Kaibigan niya. Kilala mo? Hindi. Rice, sino mga tao? Nakatagalog ka mata. Yung kamamo kita, kita yung maritis si barangay tayo. Ang mo, tararamidan na kita po ito, waras na maming biyag ti sa balay. Hoy, wag yung ginaganyan sa Andres ha. Kahit Andres disaya yan.
Mabait yan. Di kagaya ninyo, Marites. Hoy, kung walang marites, walang magbabalita mga latest news dito, no? Oo nga. Kaya magpasalamat ka sa amin. Pagpasalamat at kanyayaw. Dahil kanyayaw ng Marites, ano mapirdi na pamilya. Ayan, nagkakanda bulol-bulol ka na. Ikaw din yata, Beshi. Aray ko. Baka. Grace, maling pampansin ng tipagbagata kanyam. Talaga. Ay nga, surutag ibagbagada kita. Ang pakialam kanya ta. Che! Andres, pag nagagalit ka pala, lalo kang pumupogi. Andres, utunda ka lang kita. Kita na Marites, may dagabagbagat ti paypaysaw. Panira ka naman sa diskarte. Bakit ba? Nagsasabi lang naman kami ng totoo, ah. Andres, baka may extra ka dyan. Pautang naman, oh. Kita man, Andres, lukunda lang kita. Tapos baga na ka nagwapaw. Tapos, ngutang dapi kanyam. Say, namamatay. Bay, ang kindi kita. Ang pakialam ko ta. Uri utangan ta ka, umupay pautang ka. Ano may pautang ka? Wala naman pala tayong mapapala dito, Beshi. Wala naman pala siyang papautang. Kaya nga, Beshi. Tara na nga. Sana hindi na lang natin sinabihan ng gwapo. Lumakit pa tuloy yung ulo. Tara na. Sige, malis na ka dito. Doon na lang kayo sa kalsada magmarites. Oh. Yan ba, Andres? Kapay nga ka kayam. Sumurot ka raw. Kapay niya kaming kasapulam kanya kaya surot ka na surot. Himala, pinabilig na di Tagalog mo tatay ha. Saka lang mga. Madi nagbalik di maritis kanya ma. Siyempre, Andres, pag tanggol ka kanyada, matit pumayag na, kiskisida ka lang. Madin sa tilang lang ang datang abigbiga ta dimsay. Kas lamang angot ko. Ada kasapulam ya. Diretsain na kaon. Kami naman kasapulam. Madi na mga kon dun suruton Ibaga mo. Andres, kapos kulturo pa ko, mapalumutang. Ang pagkatang puti kape sa kasukar rin. Kung na akong kahit. Sumal kami sa marunong ka dito. Pagkatang mula asukar kada kape, amon pa'y pagkatang mo. Mariusip. Kay suna ako kupit ko ati kinibagot ko ka. Manawati pagkatang mo ti kape ka na sukar. Pagkatang ko pa'y sabonataw manula kwartak to yun Hindi na pa amo ni bakit ko ati ang kinupit ko di bulsana. Mana, bagamaon. Andres, mabalin, 450. Pero di kami na tirmus ko. Parang gumating jersey ace. Ano? 450? 1, 2, 3, 4. 450. Talaga mo ta, insaktong mga 450 Kasi na may paggatang ko mati sa bunay. Mabalin 400 latan tawaran to latang may termusan sika mo dumiskartein. Andres, mabalata 400 doon. At kita lang ti tirmus na sa 300 doon. Talaga si kateg biro ka lang siya peteg biro kasi nga dumutang Talaga mo. Baro taon, utang ka, binusatan pa Mariusi. Alam mo na babawi ak pa Salamat, Andres. Alwata mata nga kwarta, makagatang katitirmos, kada asukar, kada kape, baka damdam maragrag mau. Tangan. Bagong taon, bagong utang. Karoon ako, ti bago na termusan. Wala ka talaga utun at niresin niya po. Ha! La la la, la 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 la, la la la, la la la, la la. Nagsilingin. Una yung boy. Nagsiling mga motor mount. Met ya. Atro tikang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabalin pa gamit pang lugan nato 4 wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo ti kas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee.
Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May met pa no gumatang katikas to iti gatangay magdi buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Ngam mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Mayatan ni sika. Nagsilang na eh. Gumatang tumamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalulot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti